Hi guys, nakabili tayo ng isda sa plaza. Lipistikan ang tawag dito sa amin. Iwan ko sa Tagalog kung ano to. Dito sa Bicol ng Sorsogon, ang tawag dito sa isda na to, lipistikan. Ito yung kinuha ng kahapon ng sitaw sa pansit. Tapos yung bataw dun sa pansit din. Ngayon, ito mayroong konting talbos ng kamote. Daming okra. Kukuha tayo ng konting talbos ng kamote. Guys, ito na. Yung isda nalagyan na ng asin. Sariwang-sariwa yan, fresh na fresh. Kahuhuli lang yan. Saka ito yung kumuha ko ng konting okra. Sa gagamitin nating sili, kalamansi, sibuyas, kamatis. Saka talbos ng kamote. Yun lang. Sa Kusido, asin, saka pampalasa. Tapos yung iba niyan, pipritoy natin. Yung ulo ang sasabawan ko, saka katawan. Yung buntot, prito na lang. Ito naman ang kakain yan mamaya. DJ, ika rito. Hi. Kaway ka. Dali. Kaway. Ay, mainit ang ulo. Oh no! Ay, so magpapainit tayo ng mantika. Mainit na ang mantika. Tanggalin ang blower. Magprito. Guys, luto na yung pritong lipistikang isda. Ewan ko ba't tinawag na lipistikan to. Wala naman lipstick, diba? Hindi ko alam Tagalog nito eh. Sa tawag dito sa Bicol, lipistikan. Susunod na natin yung kusido. Kusidong lipistikan. Guys, magpapakulo lang tayo ng tubig para sa kusido. Lakas ng blower, maliit lang na electric pan. Hindi uso yung mga dekorente na blower na yan. Yung uso, papakulo lang tayo ng tubig. Pag kumulo na yung tubig, guys, kumukulo na yan yung tubig. Ilalagay na natin ang sibuyas, kamatis. Tapos nyan, maya maya, susunod natin yung okra. Guys, susunod ko na ang okra. Susunod na natin ang isda.
Lalagay tayo ng asin, boss. Kunti lang kasi may asin na rin yung isda kanina. Once na kumulo na siya, susunod natin yung talbos ng kamote. Guys, kumukulo na guys. Susunod na natin yung talbos ng kamote. Tapos sunod na natin yung siling panigang. Ito na guys, so kahain ko lang doon sa apoy, sa kalan ng uling. Sunod na natin yung kalamansi para di pumait. Yan. Luto na siya, tatakpan natin. At ready to eat na to mga boss. Ito na yung kusido na lipistikang isda. Ready to eat na siya. Tingnan naman. Sarap niyan, sarap ng lasa. Kakahigop na ng sabaw si CG. Puro sariwa yung gulay natin, nandito lang sa bakuran. Saka asin lang sangkap niyan, saka kalamansi. Yun lang pampalasa dito. Talagang healthy. Walang anumang nilalagay na mga pangpasarap katulad sa mga restaurant, mga mabitchin. Dito wala. Ito na yung Kusido na lipistikan, tawag dito sa probinsya namin sa Bicol, sa lalawigan ng Sorsogon.